Isa ka ba sa mga nangangarap na makapunta sa tinagureang City of Love? Search no more dahil may isang natatanging cafe sa La Trinidad Benguet na malaparis ang ambience. Bisitahin natin ito sa ulat ni Venus May Kagiwa. Chill out place na perfect for unwinding and chilling lalo na ngayong summer? Check your bucket list now with La Patisserie Cafe, ang coffee shop na malaparis ang vibe. Matatagpuan sa Buyagan, La Trinidad, ang isang cafe na nag-aalok ng natatanging karanasan. Dito, pinagsama ang French design at cuisine. Sa labas pa lang, mapapansin na ang nagagandang French door at French window ng cafeteria. So yung concept ng cafe is originally came from the owner, and napili niya yung ganitong concept kasi as a kid, fan siya ng anime. Yung anime na to is Yumeru Patisserie. And she got that Le Patisserie na name, and then parang incorporated dito sa cafe para French na lahat yung theme, ganun daw. Ang interior ng cafe ay mayroong classic French design. Talagang ma-amaze ka sa nagkagandahan at artsy wall paintings ng cafe. Actually, ang ganda kasi po ng ambience, and then may free wifi, which is very good for students, especially sa mga studies, mga research, ganun. Yeah, parang nasa Paris. Maganda kasi very natural, madaming halaman, which is iba sa mga ibang cafe. At syempre, feel na feel talaga ang Paris vibe dahil sa mga pagkaing alok ng cafeteria. Masarap, promise. Lasang-lasa yung French vanilla syrup. Worth it. Ito rin ay isang perfect place to have a catch-up session sa iyong mga kaibigan at pamilya. Kakaiba siya. It's quite unique compared to other restos here in Baguio. Ay, not in Baguio, in Benguet. Is that it's a French vibe na kahit wala ka sa Paris, you have the experience of trying their best cookies. I like their coffee more because they are serving Arabica. Kaya kung ikaw ay naghahangad ng isang Paris skate tour, don't forget to visit Le Patisserie Cafe. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang ang kanilang Facebook page at Le Patisserie Cafe. Ako po si Venus Kagiwa para sa PIA News Cordillera.